Hi Views, good afternoon po. Ano handa nyo dyan? Handa nyo sa inyong minatay. Akin, nagluto ako ng Valenciana, puchero, at bumili lang ng bayi-bayi. Para may panghanda. Jenny Marie Nazarino, good afternoon. Saan lugar po kayo, Ma'am Jen? Maraming Nazarino dito sa amin. Baka paryente mo.
Denver, 123. Good afternoon.
Kanya dito.
Try ko kami na music daw. Ang salita, matututo, pwede ko sa
Atot daw. Kasi, nakapit eh. Ang sobrado na Tara. Sino ko mga?
Boss. Boss.
Uy, patung lang kami ka. Oh. Ganit, nasindig mo sa ano? Wala mo ganit. Hindi ko ganit. Dito sa... Hmm. Ah. Yawa na pangita kayo. Wala na pansyon. Damo na ano. Ay. Yawa pangita sa pansyon. Wala. Pintahan na tinapon. Ha? Pintahan. Ano na yun? Ano na yung usapan? Yawa na to na kami kay igam kamo na to. Ano? Yawa ka sa puso. Nandito ka tayo tatay na kayo ko. Oo. Ang yan. Oo. Asinti na to kami ah. Lasay na nawala. Ah. Nagani? Ito, stop ba? Ito wala na ba? Ay, pagkaro ay. Karon pa. Sige na, sige na. Pinagawa mo ko. Eh, patyungan na. Tuta mo to tiyan no siko na. Siko na ganyo. Ay, wala si Jimmy. Wala na sa may mano ka lang ka. Ma, bukas to pasaw. Natawa ko lang na mo kung ano tagko. Ano tagko na siya.